Good morning! Tulog pa yung mag-ama ko. Grabing ginaw kagabi. Ang lapis lang pala ng mga kumot nila dito. Magkaharapan pa mag-ama. Si Peter pala dito natulog kagabi, guys. Ayun. Baba na tayo. Help natin si Inang Reyna sa pagluluto ng almusal. Pero for sure nakapagluto na yun. Yun pa. Bababa ka na lang talaga para kumain siguro. Sipag ni mama eh. Ba talaga pag may mama ka pa, di ba? May nanay ka pa, may magulang ka pa. Birthday pala ngayon ni Kuya. Happy birthday! Ayan, yung panganay na apo. Panganay na apo. Panganay at favorite na apo yan. Si Kuya Peter. Happy birthday, Kuya! Thank you po. Uy, binata. 13. Wow! Binata ng kuya namin. Parang kailan natakot-takot ko nagbubutis. Parang kailan lang. Nagwawala pa si lolo mo nung malaman na buntis si mami mo eh. Alergs. Patawa yung si Papa nung malaman talaga na buntis si Nene. Oh, lahat ng ano. Lahat ng... Busan ako ng bangka. Lahat ng palanggana namin nasira eh. Nailabas pa yung gulok eh. Galit na galit eh. Pero nung lumabas ako, ay, naku, tuwang-tuwa na ang lolo mo. Love na love ka ni lolo. Hindi ba ganun talaga mga ano? Mga magulang. Good morning, boys. Anong oras kayo nagsipagising? Eh, syempre, maaga ka rin natulog eh. Takas din siya. Takas sa inuman eh. At pagod din kasi ito sa pagdadrive. Ayan, told you guys. Nakaluto na si Ina. Si Inang Reyna. Niluto niya today is, ay, ano ba yan? Moist. Sotanghon. Sotanghon. Si Rico. Antok pa. Kuha tayo guys ng sotanghon. Dito nagluto si mama eh. Hi kuya. Ayun. Dito pala eh. Ay, thank you. Ay, sige, nga Rod. Salamat. Parang pang, ano yung sotang ni mama. Ano ba tawag doon? Pang barangay. Merong suman sa kawayan, guys. Oh. Anong ano to? Anong lugar yung nagluluto nito? Dito. Ah, dito ba? Ah, Bulinaw. Okay. Bulinaw to si Nene. Nickname niya Bulinaw. aray. Kinakalimutan niya. Mami na bulinaw. May bulinaw. Isda. Isda yun sa ano, Bicol. Dilis na ano. Lolo mo. Lito? Si Lolo Indoy. Ah, Lolo Indoy. Pangalanan na lang ako. Yan, si Lola. Hawak mo na kay Shane. Kain si Mami. Galing naman ito. Kaso ito namang Miss Cook. si Leandro. Kain tayo. Ibaglok. Ang bibi. Ibaglok. Tingnan nyo naman yung pisngi nyo, no? Oh, Diyos ko Lord. Oh. Sarap kagatin eh. Huwig na huwig ng Kuya Peter niya. Pati yung ano, kulay. Nainitan ako sa buko niya. Yan, mula ang ganda nga ng buhok eh. Busa naman sa buko ni Ching Ching. Oo. Ganda buhok nito. Gusto mo kulayan natin yung hair niyan? Kulayan na lang natin. Kulayan natin ang blonde. Ha? Kulayan ng blonde ang hair ng baby. Blonde tapos Ha? negra. Puputi ako, mami. Daming pampaputi ni Tita Mapi. Oh, na? Mamodel ko yan. Joke lang. Ganda kaya ng ano. Kulay na ano. Kayo manggi. Oh. Ano mo na, Peg? Mauunaw marami. Bigat, no? Grabe ang bigat na. Wala nang tumatagal sa kanya magkarga. Ang galing kumain ng ano. Tinapay na may mantikilya. Ano yan? Para tumangkad ka?
Huh? Yeah. Sarap. Nasa mood ah. Kahit naginising ah. Dali. Sarap. Dali na, finish na am. Para ano, mag-swimming na dali. Ang amo yung braid. Ang amo din yung braid. Yan. Wow! Bibig ko si ate. Mamaya, ang amo na, di ba? Excited na. Excite na. Swimming na? Ang Oh. amo na. Saan yung pang swimming mo? Asan yung swimsuit? Saan swimsuit? Ha? So, gugora tayo guys para pumunta sa... Anong island yun, Meg? Pulipol. Pulipol Island. Mag-island hopping tayo. Pagising lang. Hindi ko pa nga ginising. Nako! Baka mga hapon na yung magsipagising. Converse. So, let's go! Ayan. Tinambakan ko ng sunscreen yung ano. Pagmumukha ko. Nasaan yung fire? Ubos. Kaya gising lang, oh. Swimming, Kakash? Ha? Later na. Let's go! Sinang Reyna ayaw sumama. Magluluto lang siya. Let's go! Goldie! Tara! So, ayun nga guys. Tara na. Maganda yung ano, weather, oh. At ano pa siya. Hindi masyadong mainit. Let's go na! Let's go! Hi guys! Tara na! Let's go? Let's go. Sali ka ba, Ding? Yes! O, tara na. Ha? Dito ata hawak si Shane. Tara na. Sa isla. May binili akong isla doon. May binili akong isla. Pupuntaan natin. Bagong bili kong isla. Charot. There lang. Tulog yan, Chin. Wala. Dito ka pala. Akala ko tulog ka pa. Kasi itong batang ko Ikaw na ayaw mo? Sama na natin si Shane. Bitbitin natin. Ayun. Low tide nga lang guys. Hanggang dyan sa may flag na yan. Yun nakita nyo. Hanggang dyan yung ano. Pagka low tide niya. Or lagpas pa. Grabe hanggang ano lang. Nagtuhod lang ang tubig. And ito yung pupuntahan natin. Ayan. Pwede mag-dive dito. Sama ka na eh. Ako sasama. O sige. 12. Baratin na lang natin. Ay, mura na yun. Sa puerto, mahal. 500 isa. Hindi, may parte lang siya na ano. Medyo malalim. Tapos, ano na naman ulit. 6? Ah, sige, hati pala sa dalawa. Kasi ito, dalawa na rin agad yung bilang na ito. Charot. Tsaka si Mika, 3. Oh. Siya 3, dalawa lang. 2.5. Tatabaan yun na. Ayan. Kumuha ng ano, sa pambangka. Let's go! Wow! Safe ka kagad, girl? Ha? Safety agad? Si Mika lang Sa dalawa din. Mika, sila kayo dalawa dito. 6 na kayo. Halika na! Dito na tayo. Universe! Miss you! Universe! Bye! Bye! Nanguli daw. Anong biling? Doon daw tayo dadaan para hindi maano yung... Hindi, doon daw magpadya. Ay, Okay. Okay, kinuha ng isda. Yes! Ate!
mag-vlog yan, te. Gusto Oo mo nga. mag-vlog yan eh. Oh, sige. Magsalita ka na, Rika. Sabihin mo lang kung nasan ka, yung ganon. Kami nga puro hi guys. Puro hi guys lang eh. Hello everyone. Andito na po kami sa place na hindi maturak-turakan. Hindi ba turak-turak? Alam niya. Hi! Chinkas! Si Kakasyo! Hi! Yan, snorkel guys. Mag-snorkeling sila dito. Ayun. Turuan ko si Rika mag-vlog talaga. Asan na yung anak ko? Talo na, Jada! Hindi maturak-turakan. Uy, pambata naman yata yung boy. Tita Mapi, naka-record na! Hi guys! Ngayon, nag-play sila ngayon. Oh shit, mother! Ano? Naka-record na to, tita. Hindi naman, tita. Mainit. Sayang 3,000. Palit ka! Sabi natin yung pag-down ko din na, tulak ko na. 1, 2, 3, go! Sayang yung kailan. Malapit namin na yung media. O, speeder na, speeder. Dito daw para kita nila eh. Round 1. So ayan guys. Hindi nakabitaw.
Okay lang. Tamapi! Galingan mo. Jeff, malapit na kanina. Hindi ka muna kung namin ito dyan. Kumikit mo na bago pa Kaway mo na rin. Buti ka na! So, ayan guys. Buti ka na si Tito Richard. Yan, itigit mo lang, itigit mo. Yan, relax ka lang. Relax ka lang. Ayun guys, next game natin is pitik ka ng kalamansi. Nandito yung kalamansi sa Ano daw muna? Demo. O sige, demo. Wait lang. Trial. 4, 5. 500. 2, 3, 4, 5. Hindi ko pa yung lasing. 3, 4, 5, 6, 7. Two, 3, 4. One, 2, 3, 4, 5, 8. Takbo! Pitik! Oh! Galing natin! Ayan! 2, 3, 4, 5, 6. Takbo!
1, 2, 3, 4, 5, 6. Takbo! Dali! Si mama naki-harvest pa ng malunggay, fresh na fresh, para na naman ano yan sa itlog, me? Oh, sarap! Ginisa sa itlog. Ayun. Shane! Tulog na naman. Ay, moist. Ayan. Yung lutuin na natin, hipon? Bukas na lang. May inihaw na nga. Oh, sige. Nakaya kasi ang milk niya. Oo. Kasya ba yun, mama? Oo nga, kasya ba yun? Kasi magutom yan. Madami yan, babe. Ha? Common pala to guys, tawag dito. Common kitchen. Ayan. So, lahat ng guests pwede magluto rito. Free gamitin lahat ng tawag dito, mga gamit. Ayan. Kaya maganda. So, kompleto sa sa gamit. Gamit pagluto, pagkain, kahit di na kayo magdala. Tapos yung ulam namin yan. Sabi sa'yo, kung di mo pa inubos, di ba, ang konti. Ano ulam nyo, te? Pwede hati na. Joke lang po. Ibang guest din sila. Pusido. Oo nga, sarap sa kanila. Sinigang, Uy, I don't crab. Di ba, pakialamero po ako sa mga luto nyo. Yun, adobo natural. Hipong. Ang sarap to. O, diba, sobrang luwag niya. Common kitchen. Ang daming gamit. Tapos yung mga gamit, ang gaganda. Parang pang mga hotel talaga. Ay, sorry. Ang bibigat ng plato. Yan. May spoon, may fork. Mga gamit sa pagluluto. Yes. Kalamansi, may meron na? Yum. Kain tayo guys. Dinner na. So, meron tayong inihaw na ano to, Rika? Bangus. Ginisa. Inihaw na bangus. Tapos yung pinitas ni mama na malunggay sa itlog. Ang sabaw. Then we have hipon. Sausawan. Yan. Tara. Kaya na. Let's go. Hey guys. So ayun, last night na namin dito. Bukas. After lunch siguro, halis na kami. Kasi pa itong dalawa eh. One-on-one eh. Si uncle tsaka si daddy. Posaydas na yan, uncle. Check nga natin mga... sabi na eh. Lalaro pa yan eh. Ingay-ingay eh. Oh! Saan si Kakash? Saan si Kakash? Saan si Kakash? Oh! Aray! Bakit na paano? Na paano? Nalugsot. Saan si Kakash? Alalagot! Dito, baka malaglag. Saan si JJ? Dito. Tinuro eh. Dito. Tinuro. Dito. Ching ching. Ching naman taya! Si Ching Ching! Sleep na. Tama na. Sleep na. Oy, si Ching Ching. Sige. Ching Ching. Alo. Mumu si Ching Ching. Lagut. Lagut. Siya Kakash. Dito, Ching! Dito, dali!